repair tayo ng stock pot. Linggo-linggo tatrabaho. Gagamit natin. Dalawa. Ito pa yung isa. Wala yung burner.
Repair na ito. Pero hindi ito masyadong nagamit sa ibang store. Ano ba? May stock. Ano naman mukhang maganda. Kasi paano?
tayo. Ba? Ano natin? Ipit natin. Masyadong kita kasi maliwanag. Kailangan sa tulong. Hindi yung apoy, hindi makita.
Ay, natapos yun ng dalawa.